Rumwar. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Ang panliligaw, may batas yan. Pag bawal, bawal. Pero pag nag-comply ka at sinubmit mo ulit, binago nyo yung law ng panliligaw. Pwede ka na ulit mabasted. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ang pagpo-boyfriend, may batas yan. Pag sinabi ng nanay mong bawal, bawal, may pilit. Pero pag nag-comply ka at sinubmit mo, inayos mo yung law ng panliligaw para sa nanay mo, malay mo, palayasin ka na. Sige, lumayas ka! Layas! Sige, layas! Sige, layas! Ang pangungutang, may batas yan. Pag sinabing bayad muna bago utang ulit, sundin. Pero kung hindi ka pa nakakabayad at gusto mo nang umuli, simple, ayusin mo yung law ng pangungutang. I-submit mo. Malay mo, this time, makulong ka na. Pasensya ka na. Ay, awa mo na.